Hey guys, welcome back to my YouTube channel. If you're not a subscriber and if you're new here, hello, I'm Justin. It's nice to meet you. Welcome to my channel. So, for today's video, I will be doing a haul from Lazada and Shopee. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga nahanap kong mga bagay sa Shopee at sa Lazada na super sulit and super affordable. Kasi if you know me, sobrang kuripot kong tao. If may pera ako, gusto ko pag may bibilin ako, if sarili kong pera yung gagamitin ko, gusto ko yung mga bibilin ko yung mga super mura lang para may matira sa pera ko. Ganun. Ewan ko, napakakuripot ko, promise. Oo, madami akong binibili sa Shopee at Lazada. Pero as much as possible, yung mga pinaka mura ang binibili ko. So, like, sobrang sigurista ko. Like, if may nakita akong isang item sa Lazada or Shopee, hahanap ako ng mas mura ng item na yun. So, sobrang ang daldal ko. Ang daldal ko lang ano. So, mag-start na lang tayo. Okay, so unahin natin ang Lazada. I have here the Yayoge, paano siya i-pronounce? Yayoge Polygel Nail Kit. Quick Building 4 Gel Nail Extension Polygel Set Professional Polygel Kit for Nail Art at Home. O diba, ang haba ng pangalan. Hindi ko din talaga mag-get sa Lazada at Shopee. Ang haba ng mga pangalan ng items nila. Pero this is what it looks like. So, again, it's a polygel nail extension. If you're kikay like me, this is what it looks like. Ayan. Pero ibang color lang kasi yung gamit ko dito. But, yeah. So, this is nail extension. And then, meron siyang, since it's a kit, meron siyang kasamang nails. And, may kasama siyang brush. This is the brush. And then, I don't know what you call this. Parang spatula. Pero ayan siya. This is for only 175 pesos for this set. Meron ka ng polygel nail extensions, meron ka ng nails, meron ka pang brush, and yung spatula thingy. So, diba? It's a steal, guys. It's a steal. Plus, this is 15 ml pala tong tube na to. And, daming beses ko nang nagpalit ng nails and hindi pa rin ako nauubusan. So, marami to. Nakailang palit na ako. So, this is a steal. If you are parang exploring, syempre kasi mahal kapag nagpagawa ka sa nail salon, diba? So, just do it. Do it yourself na lang. DIY, diba? Nail extensions. Mura na. Tapos, natuto ka pa, diba? Pwede kang mag-business nito if natuto ka. Actually, parang ako pwede na akong maging nail extension, how do you call them ba? Basta, pwede na akong mag-business nito kasi kabisado ko na kung paano gawin to. Pero madali lang siya, guys. So, if you guys wanna try this out, you can look for YouTube. You can look for tutorials on YouTube. Marami yan. Para matuto kayo kung paano gumamit nito. So, yan. Super mura. The next item that I will be showing you is this one. This is the ring light smart LED touch screen makeup mirror tabletop portable vanity dimmable. Diba? Ang haba na naman ng pangalan. Pero this is what it looks like. It's just a vanity mirror. It's white. It's very simple and sleek. Tapos ito siya pag may light. Saksak lang natin. So this is what it looks like with the light.
on. Ayan. Hindi siya masyadong kita kasi maaga pa, maliwanag pa sa labas. Pero yan yung light niya. And, yeah, I don't know though, bakit nakalagay na dimmable. Hindi siya dimmable. Isang shade lang siya ng light. So, pag pinindot mo, yan, pag pinindot mo, may light. Pag pinindot mo ulit, walang light. So, ganun lang siya. Hindi siya nadidim. So, pero, it's very affordable. This is 129 pesos lang for this. And then, meron siyang kasama ng cord. Ayan. Pero, kayo na magpo-provide ng ano niya, ng adapter kasi wala siyang kasama. And then, ayan, na-adjust din siya. So, ayan. Again, another steal. This is super mura and super sulit. I don't know though. Next item is this bag. So, parang similar siya sa Chanel na bag. Wash out siya. Yan. It's white with gold hardware. And that's what it looks like. It has a flap. So, flap siya. Wala siyang zipper. Pero flap lang siya. And this is 781 pesos. This is medyo pricey. But for the material ng leather, kasi sobrang ano siya, malambot yung leather. And for the quality, okay na. Pwede na yung 700. Pero I'm sure meron namang mga iba dyan na mas mura. Pero feeling ko kasi, you know, yung quality hindi ganun kaganda kapag sobrang mura. So, pwede na to. So, it's very spacious. This is what it looks like inside. Yan. Meron siyang lining sa loob. Hindi ko alam kung anong tela to. And then may zipper and may pockets din siya dito sa kabilang side. And pati dito sa likod may pocket din siya. And also, yeah, so you can use it as a shoulder bag. And then, pwede mo siyang pakabain. And then, use it as a sling bag. So, perfect to. Kasi sometimes, you know, I'm a shoulder bag type of girl. Sometimes, I'm a sling bag type of girl. So, pwede siya kahit ano. Yan. So, that's everything for Lazada. Let's go to Shopee naman. I don't know though. First on the list are these gel base and top coats. This is by the brand Rosalind. So yan. This is the top coat and then the gel coat. This is 89 pesos each lang siya. Super mura. Yan. Nothing fancy about it. It's just a gel top coat and base coat. And then I also have nail polishes. So these are all gel nail polishes. These are 69 pesos each. Ang cute nila, no? Sobrang liit lang. Pero, I mean, you don't need too much, like, you don't need a big bottle of nail polish kasi syempre papalit-palit ka naman eh. So, di mo naman mauubos sa lahat. Okay, so, sorry, medyo nag-iba na yung angulo and lighting ng video because nalubat yung battery ng camera ko. So, I had to charge it. But, let's continue with the video. I don't know though. Okay, let's move on to the next item. Which is this one. Syempre dahil, diba, bumili nga ako ng mga gel polishes. I need to cure them. And that's why I have this. This is the 12 LED 36 UV lamp manicure nail polish dryer light digital sunlight auto sensor. Ganon kahaba ang mga pangalan talaga naman sa Shopee. Pero ayan siya. So, let's make sak it para makita nyo. So, ayan siya.
automatic siyang umiilaw pag nilagay mo yung kamay mo. And then, meron siyang mga timers. So, meron siyang 30, 60, and then 90. Okay, umiilaw siya. Pero ayan siya. Very affordable. This is only 260 pesos. So, super mura. Akala ko talaga before, mahal yung mga UV LED light. But, mura lang pala sila sa Shopee. So, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo ng Shopee and click the link kasi I'll be putting everything in the description. All of their links para diretso na kayong maka-add to cart. Okay, so ito siya. 260 pesos. Another steal, Birkenstocks na hindi siya original lang. Mga class A lang to. So, I'm using it kasi. But I'm sorry if it's madumi kasi I'm using it. Pero ito siya. They're just white Birkenstock inspired slides. And they're only 190 pesos. So, you know, pang bahay lang or pang lakad-lakad lang sa labas, ganun. Whatever you want to use it with. Yeah, okay. So, we're down to our last item. And, ito siya. May laman na kasi itong mga to. But these are Muji-inspired organizers. So, this is the small one. This is what it looks like. So, meron siyang lid. Ganyan. So, baliktad yung, ano niya, yung lid niya. Kasi para siyang tray. Okay. Para siyang tray. Kita niyo. Para siyang tray kasi you can stack these. So, ito yung medium. So, ito siya. Small, and then this is what the medium looks like. Ito, may divider siya. Ayan, may divider siya. And yeah, so this is where I put my skincare. And then meron din siyang lid. Hindi ko lang siya matakpan kasi masyadong matataas yung mga skincare ko. Ano? And then, this is the large one. It's big. It's heavy kasi ang dami laman. But this is what the large one looks like. Meron siyang, tanggalin ko nga muna to. Meron siyang hawakan sa gilid. So, parang siyang basket. Ano yun? You can hold it like this. And, so, ito na yung, ano ba, kung bakit ganito yung takip. So, ayan siya, diba? You can make patong. Wow, konyo ka, girl. You can stack them like this. So, pwede mo siyang stack na ganyan. Tapos, ito dito. Ganyan. Ito siya to. Ayan, pwede mo siyang stack na ganyan. Kaya ganun yung mga lids niya. And, nakalimutan ko sabihin yung price. 300 pesos for 3 containers. So, set na siya. 300 pesos lang. Super mura. I told you, when I look for items on Shopee or Lazada, sinisigurado ko na bibilhin ko is yung pinakamura. Kasi syempre, di ba, maraming pare-pareho ng nagbinibenta na items. So, hahanapin ko lang kung sang shop yung yung mas mura or yung pinakamura, yun yung bibilin ko. Para, sulit na sulit, di ba? So, ayun, that's a pro tip for y'all if you guys are, you know, avid shoppers from Lazada and Shopee. Yun ang gawin nyo, hanapin nyo. You just have to be really matyaga. Yun, kailangan nyo maging matyaga para mahanap nyo yung pinaka-lowest price ng item na gusto nyong bilhin. Okay, so I think that is everything. Napakita ko na sa inyo lahat ng gusto kong ipakita. Lahat ng mga budol ko for you guys. So, again, I'll be putting all the links of these items sa description box. Check nyo na lang. Click on it. Add to cart.
and enjoy. That's it for this video. Again, like, subscribe, share kung gusto nyo i-share sa mga friends ninyo para mabudol nyo din sila. Ladies, you know what this means. Diba? So, that's it. Bye.